Tapos yung mga kapitbahay. Salamat ka na. Salamat. JFS, good afternoon, and today is Saturday. Happy weekends everyone! At sana patuloy pa rin ang ating pagbangon sa mga nagdaang bagyo at sana patuloy pa rin ang Bicol sa pagbangon at patuloy pa rin tayong maging masaya at manalangin upang tayo'y gawing gabayan ng ating Panginoong Diyos. At ngayon, ang JFS Petals and Services ay nga pala patuloy naman sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ngayon ay dadako kami sa Iriga City upang sorpresahin ang ating lucky nanay for today na ating kikilalanin maya-maya lamang. Pero ito ang ating packages na ihahatid namin para sa inyo. Meron tayo ditong red ribbon cake. Meron din tayo ditong bubble balloon na may happy birthday. Meron tayo ditong fresh flower bouquet. At syempre, meron tayong money bouquet worth 3,000 pesos. At syempre, napakabagong pakulo naman ng JFS na kung makikita nyo yung suot ko. Ang ating lovely sash na may happy birthday. At meron din tayong sash na money na worth 3,000 pesos. At maya-maya ay makikita nyo kung sino ang ating nanay na kanyang haharanahin ng ating surprise haranista na si Kuya Gab na maya-maya maririnig nyo ang dalawang kanta na ibibigay sa kanya. For our social media accounts for Facebook, Instagram, and YouTube channel na kailangan nyo i-subscribe, just click the notification bell at makikita nyo dito sa aming screen. Thank you so much, and again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Tara na't bumiyay na all the way from Iriga City. So, andito na kami sa Iriga City to sorpresahin ng ating lucky nanay for today. So, tara na, samahan nyo kami. So, anong barangay na ito? Barangay Sagrada? Yan dun tikas na buhat. Wala yan na yan. So, ano siya ni Mami? Apa ni Mami yung birthday? Ako. Pakaganda mo. Papakilala lang kita dun sa wala ka po kasi yung Korean. Wala ka po din. Nakakala ka din sila. Hindi pa nga po nakaprepare. Hindi yun nakaprepare. Pati nga pinaprepare. Adi, kawit ka ako. Huwag mo na. Yan. Okay. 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 Diyan sa loob pa. Isa na ni Saksak. Romeo. Kayo po si Nanay Leonor Martinez. Hello po. Good afternoon po. Hello po, Nanay. Hello po. Mga ko po si Ate Angel. Bali po may package pong pinadeliver po sa inyo dito. Bali parang may happy 60th. Kayo po ba yun? Birthday niyo po ba ngayon? Hindi ko nga alam ka. Birthday niyo po ba ngayon? Oo, wala akong alam. Halika po dito. Tingnan mo naman. Wala pong alam saan. Hindi pa saan ka mo mga sabi. Walang alam po saan. Deep nito. Parting ito. Hindi, dito surprise na to. Sino ba nagsabi? Kaya nga surprise. Kaya, Kaya nga, Hindi mo alam. surprise. Bakit po ano? pwede mo tignan. Okay lang po iyan. Sabi ko naman Napaka-fresh mo naman, Mami. Ito si Mami. So, naiiyak na si Mami agad-agad. Halika dito, Mami. Halika, Mami, dito. Yan. So, Mami, 60th birthday mo po, tama? Dito ka, Mami. Dito ka poste. Yan. 60th birthday mo, Mami. Yan, naiiyak na si Mami. So, Mami, meron kaming regalo para sa'yo. Ito po ay handog sa inyo ng inyong mga anak. So, gusto ko po kayo na lang po ang magbukas. Naiiyak na si Mami. Sige, Mami, open nyo na po. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday!
So kami po ang JFS Petals and Services, Mommy. Kami po ay taga San Fernando. Bali po itong mga surprises na ito ay bigay po sa inyo ng inyong mga anak at po ng pamilya nyo. So ito po, meron po akong bibigay sa inyo na grocery package. At meron din po kayo, Maming, fresh flower bouquet. At syempre, meron po kayo, ay natutumba ako. Meron tayong money bouquet worth 3,000 pesos. At meron din tayo, Mami, ditong bouquet na MX3 coffee mix na galing din po sa pamilya nyo. At syempre, meron tayong bubble balloon na may happy birthday. At meron din tayo dito, Mami, isusuot ko sa iyo ang isang napakaswerte. Happy birthday, Sash! Halika dito, Mami, para sa iyo to. Ayan. Ayan, para sa iyo yan, Mami. At syempre, meron ka pa, Maming, 3,000 pesos na worth na cash naman na Sash na isusuot ko din po sa inyo. Ayan, Mami, happy birthday po. Syempre, Mami, meron din po kayong red ribbon cake na i-blow natin. At Mami, hindi lang po dyan nagtatapos ang aming sorpresa. Meron pa pong haranang ibibigay sa inyo si Kuya Gab. Pero bago yan, gusto ko po munang basahin ang mensahe na gustong ipatid sa inyo ng inyong mga anak. Happiest birthday, Ma! First of all, we want to thank you for everything. You have always been there for us no matter what. Made us feel loved and taught us so much in life. We can tell you how much we appreciate all that you have done for us. You are truly a wonderful mother and an extraordinary person. Today, we celebrate you and all that makes you so special. Enjoy your 60th birthday. You deserved it. We love you from Nongnong, Bim Bim, Litay, and Buboy. Yan pong lahat na regalo po ay bigay sa inyo ng inyong mga anak at syempre po ng inyong pamilya din po. So, Mommy, hello everyone! So, magandang hapon! Our lucky girl nanay for today for her 60th birthday, Nanay Leonor Martinez. So, Nanay, ay, matutumba yung bubble balloon natin. Baba muna natin. Ayan. Nanay, halika dito po. Ano gusto mong sabihin, Nanay? Natulala si Nanay. Hindi siya daw prepared. Hindi pa siya nakabihas. Ano gusto mo, Nanay, sabihin? Okay lang po yan. Ano gusto niyo sabihin? Maraming salamat sa pag-anak. Opo, okay lang po yan. Isang surprise ang handog po yan sa inyo ng inyong mga anak. So, hindi pa dyan nagtatapos ang surprise natin kay Nanay Leonor. Haharanahin siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. Tara na, pumasok muna sa loob ng bahay ni Nanay. Say hi, Nanay! Mag-hi ka na, hi! Okay guys, so dito na kami sa loob ng bahay ni Nanay Leonor upang haranahin siya ng ating surprise saranista. Sobrang emosyonal ang ating nanay kasi syempre hindi niya nga alam ang kanyang surprise na inihandog sa kanya ng mga kanyang anak. So ngayon, kantahan na natin si Nanay ng dalawang tugtog na ihatid ni Kuya Gab. Thank you for teaching me how to love, showing me what the world means, what I've been dreaming of, and now I know there is nothing that I could do thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real and what is
uunahin ng ating surprise saranista, ang ating lucky nanay for today. So, today is your 60th birthday po. Welcome to Senior Citizen! Ayan, nanay. So, nanay, balita po namin, yun nga po, wala pa po yung asawa nyo. Ano po, okay lang po yan. At least po, itong video po ito ay mapapanood din naman po ng inyong mga anak. Si Kuya Jared, at po ng pwede inyong proxy asawa. Ayan po, so bago yan, gusto po nating i-blow natin itong cake na to. Pero bago yan, ay kakantahan muna natin si nanay ng happy birthday. Sabay-sabay tayo kakanta ng happy birthday, ha? Para kay nanay, ito ka ng 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa, isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Namamatay yung kanina, nakukunan na. Nakukunan na yung kanina. Ako may flow. Nanay, bago niyo po i-blow, ano po gusto niyo po munang wish? Ano po kung gusto niyo sabihin, nanay? Yan na, ilingan na. Hoy, bumalik ka dyan saan? Ayan! Sa kanya na lang daw po yung wish niya. Sa kanya na lang daw po yung wish, tatay. Ayan. So, nanay, ngayon po, ano pong gusto niyo nagsayang sabihin? Ano pong gusto niyo sino pong gusto niyo pasalamatan? Ano pong gusto niyo? Asawa ko. Lagi ko. Ano? Say pa. Una sa galing. Tapos yung mga kapitbahay. Salamat ka na. Salamat. Salamat ka na. Hindi na asabihin. Tapos sa salamat. Salamat kung mahigin mo. Maraming salamat. Dede, Nang, Itay, Buboy. Maraming kalinipan. Ano pa po, nanay? Ayan, medyo emotional na si nanay. Kayo kasi. Ayan, nanay. So, itong money bouquet, sash na worth 3,000. Itong MX3 bouquet, isang fresh flower, groceries, red ribbon, bubble balloon. Lahat po yan handog sa inyo ng inyong mga anak at ng buong pamilya. Again, happy birthday, Nanay Leonor! Ayan, mga kabarangay, kapamilya. Natatawa ko sa kabarangay. Mga ka-JFS natin, muli na naman nating napasaya ang ating munting nanay ngayong araw. Again, happy birthday, Nanay Leonor. Enjoy your birthday and more birthdays to come. I am Ate Angel, your loving surprise ambassador. Natatawa ako sobra. I am Ate Angel, your loving surprise ambassadress. We don't just crave, but we captivate. Maraming salamat po. Maraming salamat. Bye-bye, Nanay. Bye-bye ka naman po.